They're getting to know each other na. Pinakawalan po namin si Fumsae. So, ayan si Tobe at saka si Fumsae. Parang first pa lang po nilang magkasama na sila talagang dalawa. Nakawala po si Fumsae. Ayan, may ihi oh. Ihian po sa ano. So, ayan. Napo na siya. Ito namang isa ay oh, ayan. Silang dalawa. Long distance relationship ang goal nila. Long distance relationship. Say hi to everyone. Ooh, tingin si Fumsae. Eh, di si Tobe. Nagkunat din siya. Ngayon na. Hindi niya na nakayanan. Excitement. Papapay? Parang po sila alert sa papapay. Papapay? Yan. Ikaw papapay din? Papapay Fumsae? Aray, gusto magpapapay? Ah? Papapay? Ay, papapay Fumsae! Tobe, papapay? Tobe? Na? Papapay? Ah? Gusto ng papay? Ah? Aray, papapay! Gusto? Favorite niya ang tinapay. Nakarinig na naman ng tinapay. Ikaw din? Ikaw din gusto mo? Wait. Lay down? Lay down? Up?
Lay down? Okay, wait. Hihingi na siya. Lay down? No more. No more. Up. No more. So, nakapasin lang. So, no more na. Up, one more. Up. Ayaw bumaba. Kaya yaman. Diyan ka talaga matutulog.